na. Ngayon pa lang at aalis para mag-ride. I've been cold for so long. One touch. May subscriber tayo mga kaidor. So, saan kaya aabot yung ating 100 piso na gasolina? Ang bibili ko sana yun ng brick eh. Doggy. This building is crumbling to the Thank you. ground. Don't think that we can stop it now. 'Cause baby, I love Alright, so dahil ulit tayo ng Western Pangasinan mga ka-idol. Utang ina oh, 89, wala kang vibrate. 90, ang ina oh, sarap mag-ride pag ganito. Kung nasa harap mo, bundok. baby, our love is gonna burn it down. Burn it down. Yeah, rock and roll. So, ang gagayahin to mga ka-idol ha. Tamang kamote lang yung gumagawa nito. Drive at your own risk, at your own limit. Yeah, open. One spark of your lightning, blazing up through the darkest night. Hold your breath. Kaya. Kaya, boy. You know these flames Yeah, ain't boy. going out. Isang ina. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now. 'Cause baby, our love is gonna burn down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now. Baby, our love is gonna burn it down. Ooh, yeah, boy. So I think nasa Sual na tayo. Ay hindi pa pala. Sual na to pala mga ka-idol. Yung talipa pa nila dito na yon. So may mga dried food sila dito. Dried goods, ano yun ba yun? Basta yung mga daing-daing na ganun. Hindi yung daing pipe. Daing na fish. Ganon. So pag uwi nyo, gusto nyo bumili, pampasalubong, ganon, etc. Gusto nyo ulamin, kung alright, so welcome to Sual, Pangasinan. So yun, may tamang way para tumap speed or mag high speed. May tamang way rin para magbagal tulad nito. Pag malapit tayo sa mga bayan-bayan, alam nating lahat na medyo mabagal yung usad. Kasi may malapit na bayan tayong madadaanan mga ka-idol. So pag lagpas natin ng bayan, siguradong hahataw na naman tayo, baby. Yeah, open. Pag lulusot tayo, dapat alam natin o kabisado natin yung kakayahan ng ating motor o ang kanyang torque.
Then kabisado natin yung ating preno. Kung lulusot ka, dapat alam mo sa sarili mo na kaya ng motor mo yung makuha yung tamang paglusot, hindi yung lulusot ka tapos baka bigla kang mabitin, lalo na pag hindi ka pinagbigyan ng mga nilustan mo, ganon. Kaya boy, hindi tayo pinapaya ng ating motor. Kaya thank God ako na ito yung ating motor. Kakaiba yung ating motor, bihira makita sa daan. Yeah boy. Woo! Sarap baby. Uy, tangina. Morning sir. Good morning po, tagasan po. Lingayin po. Tagasan po tayo. Lingayin po. Saan kayo pupunta? Sa Agno, yung sa ano. May lisensya po tayo. Sige po. Alam po. Sir, good morning. Ito po sir. Salamat. Thank you. Opo. Okay na po. Alaminos baby. Tangina, naghihigpit sila dahil Holy Week na. Bawal makapasok yung mga iba. Siguro. Spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is spinning. Ever since my heart's been Kasi sa aming ilang beach na yung isasara sa darating na March 31 hanggang April 4 mga ka-Izor, sa Lingayen, sa Binmalay, sa Dagupan, tapos sa Sampabian. Yung mga beach doon is isasara this Holy Week mga ka-Izor. Baka susunod-sunod na rin yung mga ibang beach. Baka this Holy Week is maghihigpit talaga yung mga checkpoints. Kasi baka may makalusot
galing NCR or sa Manila na baka may uuwi kasi lockdown sa Manila. Alright, gandang daan, so beautiful place. Bypass road dito mga ka-Izor. So hindi ko alam kung kailan nyo to mapapanood mga ka-Izor. So ngayon ay March 28, Linggo. So asahan nyo na baka third or second week ng April. Tapos kung ilang part yung magagawa nating video dito or vlog, baka abutin na ng katapusan. Alright, welcome Mabini. So ilang minuto na lang mga ka-Izor. So tama nga yung sabi ng ating Google Map. Corner na naman boy. So sana may tinda silang tubig. Cover muna tayo dito mga ka-Izor. Then easy tayo.